taro farming. Iyo man ang ano. So, ikaw po kita kin mga specific na barangay sa Kamalig Nagari aram takon sa matrive o mapulusir ni dakol na mga taro, tabi, Councilor, o natong? Actually, may identify na kami, pinahano, ining barangay kaining sa Mayon Unit area, sa Barangay Suwa, Tirangay, and Tumpa. Kasi ining Gapo, Barangay Gapo, kasi hindi matubig ining area na ini. Free-flowing ang water hali sa Mayon Volcano, kaya talagang maka-tribe sinda. I see. Okay. So, iyan ang mga pag sinabi mong yaon diyan sa ngayon matubig, iyan so apay na pangpinangat. Iyo po. Sa nyog tabi kagawa, dahil kang planong pakusugunta, bago di ba pag may pinangat may nyog? Nakulong pa kita. Di pa ako nagkukulang. Ano? Nakulong pa. Di pa nagkukulang. So, di ba pangbungkus yan? Iyo, kabugkos. Bugkos yan, di ba? Oo. Okay. Siguro ka nakaabot ka, di ba? Aram ko nakaabot ka na sa Europe, tabi, Councilor. Di ba? Ano man nakaduman kami sa Netherlands, ikaw naman kiriya na, ang apod tabi migo, Cheese Museum. Paguna, kung anong klase sa lang, paguna ko, sarayang kan mga cheese sa kampanan. Ang Cheese Museum ninda, tindahan ki cheese, buda may nagdidemo kung paano pag-ibo ki cheese. Actually, saro yan duman nakalaog yan duman sa ordinansa na magibuki model techno farm. Opo. And magiging tourist destination kasi yung madumana ang turista, pagatus ki apay, maluto sa pinangat. Kasabay na po yan duman sa ordinansa. Opo. I see. Okay. Now, di ayos man yan. Approve na po ni kagawan na ordinansa mo? Ano pa po yan? Nasa first reading na mapapalaog pa lang sa second reading. Ako sa iling ko, dahil pag-iriba mo, mauyong ka ang kata. Para ini sa mga taga-Kamalig, di ba? Iyo po. Saruan sa mga paagit-tangani na mapakusugan. Bako lang yan sa ekonomiya, kundi so hanap buhay kan mga kababayan ta dyan sa Kamalig. Iyo po. Imagine kung mahal iyan na pa na dried leaves kang natong, buda iyan na paklang ka sarong bugkos kaan mahal mo niyan, di mas magayon po na di ba ko lang sa Kamalig, kundi baka madara pa sa ibang lugar. Iyo po. Opo, okay. So, ikaduwa tabi, gari may plano ka mo na magbugta ki community college yan sa Kamalig. Ano pang latest ka ni Kagawad tabi? Actually, kasuhapon, nag-session kami. Aprobado na sa first reading itong establishment kaining Kamalig Community College. Nasaro man sa talagang haloy ng ahangad kan mga taga-Kamalig and kan lokal na gobyerno sa pamamayo ni Mayor Caloy na talagang ever since talagang it's a dream of every Kamaligenyo na magkaigwaki community college. I see. Saan po ang lugar kainin na hiling nindo? With Mayor Caloy? Available na po ang building. May building na kami dyan sa Salugan. May saro ng 3-story building. Okay. Nasa 20 classrooms. Tapos may saro pang pigtutuglok na another 3-story for another 20 classrooms. So, kaya, kumbaga, ready na sa area. Nasa lang kami, kan CHED, na para, hopefully, we can open for next year. Oo. Talaga? Ano po yun? Dati ng building, ino talagang pinakonstruct ang building for intended po sa Kamalig Community College, sabi, Councilor? Actually, ang inat pa ng proposal po kayo ni, nagiba kitang Liga President, Vice President for last 2022. Ang original na plan pa talaga kayo ni, the Kamalig Polytechnic College. Oo, kaso then now tinransfer naman ni Kamalig Community College kasi as per CHED courses for education magkakaigwaki moratorium I see. sobrahon na anta to yung mga graduates for education courses. So they are trying to magkigwaki ibang alternatibo na kurso na pwedeng maitao sa mga estudyante. Opo. So, dati pala, ang plano, magkakaigwa ka mong Kamalig Polytechnic College? Opo. Kaya, yan ang building na, para po talaga dyan? Pinagibo talaga sa building para ko ta duman sa Polytechnic College na ito? Opo. Ay, talaga?
kaso rin po yan, kasi po nakakonsiguro tabi kang building ng tabi kagawad. Yan po dito sa Kamalig Training Center sa Lugan. Actually, yan na tapos So may na. test da yan dati? Test da? Yan po. Bako po. Ining so pagsidirikan local government, ining sa I may see. Paano po kamo nakakonsiguro kang pundo ka yan? Ang Kamalig tabi kayo income? Actually, local government po. Initially, Wow. it was funded by a 9 million na fund for next year. Hopefully, dumakol ang enrollees. But we also crafting an ordinance na makapinitin educational assistance funded by the local government also para mas maingganyan pa ining mga estudyante na mag-enroll. Kasi may initial na sindang makukuha ang educational assistance. Makalit na sa pondo kan lokal na gobyerno. I see. Ano po ang gari plano na kurso na i-offer tabi oras magbukas yan? Actually, ngunyan, may duwang kurso na ining construction management. Construction management. Kasi man ini duman sa study and na gibo duman sa mga estudyante na graduating kan K-12 and mga para sa next year maprepare ko ano ang kay po nindang courses. Pero Apo. after a year or 2 years na makapag-create na kami kan governing board, siyempre malaog naman yan, maano kayo pa ng bagong kurso na may offer based on kung ano ang gusto kan mga estudyante. I see. Okay. So hopefully next year ang tabi councilor, ano? May building na palang kamo na ready. Kuha na lang, requirements na lang po sa Commission on Higher Education. Iyo po. Actually, this is really the very first step para ma-accredit kan CHED para makapagbukas na sa Agosto. This year? O next year? Yes po. Next year. Next year. Okay. Di sige. Good luck tabi, Councilor. Kagawad Filipina pa, Junior. Salamato na maray sa informasyon mo. That's good for Kamaligenyos tabi. Salamat. Good morning. Baka mahihapot sa iyo si Jimmy. Jim? Okay, so yan tabi, BP, yan mga kapakipakinabang na mga lakdang na pinag-iristudyaran in Piglislar, digdi sa Sangguniang Bayan, kan Kamalig. Sabi niya to si Kagawad Filipino Napa. Napa. Yan. So, digdi bagayan sa Kuan. Well, mga Sumlang Lake. Sumlang Lake. So, may mga, piga-display ta kan Bitrix. So, sa Sumlang Lake mo na. Ikaw siya niyang ki-convention na mga yun nun? Rosario, ano ito? Ano yung mga produkto yun Aso mga kwan? Mga handicraft? Handicraft. So, yan sabi, BP. Kagawad Filipino Napa. Jimmy na salita. Jimmy, Go. Jimmy, pagkagano tabi kagawad so kanya, so sa iya tabing cellphone number. Sige. Tay forward mo tabi sa ko. Taigwa ko sa iyang itataram. Okay. May kwan kaming duwa, may pag-uurunan kaming duwa. May problema naman lamang sa ko si kagawad na pa. Anyway, so yan tabi. Apunan ko sa iyo, apunan ko tabi siya, ha? Okay. Jimmy na salita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Di ba? Di mga good news yan. Mga marahay na bareta, mga tugang para po sa Tuya, Gabos. Yan, or sa mga taga-Kamalig. Yan kayang pinangat na iyan. Ang lalaking hindi inuumaga. Yan ang pinangat na iyan, Kwan, mga tugang. Pag iyan din talaga, tama rin sunay si Panikagawad na pa, na dapat magkaigwa ka iyang ki-ordinansa. Tabi, magkaigwa ka ang ki-ordinansa, tangani mga tugang na ma-institutionalized yan. Kaya mas kiday na sinda, tabi, yaraon iyan tabi dyan. Gari man sa nabaga, so, yan nga, igwag ki mga area na ngayon, nga popular ang pili. Tapos, pigabakal sa pili, halid naman sa ibang lugar. Kaya dapat, magpakusugon ang pagtanom mga tugang ki natong. Ang problema lang kaiyan, baka, baka mga tugang magdakol ang demonyo. Natangaya ito, Noy. Natangaya ito. Sa mga joke baga, nasunatong da dyan. Malay pakinarawan ko si Kwa. Baka, malay pakinarawan ko si Kagawad na pa. Alright, sige tabi. Sige tabi. O yun na, okay na kita dyan sa mga concerts. Now, good morning Ate Nitz Manzanillo. Magirilingan kita sa Friday duman sa Kwanta. Hello? Kanina pa akong binog sa inyo ni Kagawad.
Ano, boss? Yung kapitan na sa sobrang siram sa pinangat yan sa Kamalig. Nagparabak ko sa amigo, kamaturan nga. Oo. Nakatungan ni baga kang wala pang pinangat. Magulay ka sa kaya nga 540 na. Amo nang gayon. Nangina kita parangal ako si Bukang ina. Tayo nga ko sa niya. Punpag kang ko sa pinangat na yan. Alit nga ko sa akong ko. Oo. Ah, talaga? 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 Sa sobrang siram, nalinguan ko sa akong ko. Ako nga ni, Migo, kaya ako nagpapara kaon diyan, kipinangat. Oh, saka. Tam feeling ko, Migo, pag ako nakaon kipinangat, pag nakahiling akong dalaga, feeling ko, sultero ako. Oh, at yan, mag-isaro yan, magturugan nga. Gary, pareho kita malalatos ni Mrs. mong sarawayon ka. Okay. Ingat, Migo. Salamaton, di ba? O yan, tabi. Sa totoo lang, ang yaon man kaya siya ng pinakamasiram na pinangat. Good morning, pakidiscuss mo do tabi sa programa mo iyan hapon to at last. Piga sabi, okay, sige po ha, sandali lang. Hello? Hello, VP. Good morning, amigo. Gari, makakaiba duman sa retirement plan mo so taro farming ha. Gariyo, amigo. Gariyo. Kaya Tamat. apod ka de. Kaya apudan mo. Apudan ko sa taon-taon. Alas 9 apudan ko sa iyo. Dako lang, magang posibilidad ka na Pwede ba amigo? Taro farming. kayo. Lalo lang unyan tabing panahon. Grabe ang demand. Totoo. Grabe ang demand sa natong. Yeah. Bako lang sa pagbukit pinangat. Pati sa Dako baga nagaluwas na demonyo. Diyan nagtatarago, amigo. Ugarang di pwede tanong sa flood control, gilid ka flood control. Tama-tama. Pwede yan. Dapat yan. Tandem duman sa flood control. Nataman. Duman na mismo sa flood control ang tanom. Sa ibabaw. Matubig baga pag may flood control. Matubig. Ay, So, magayon dyan na natong. napasala naman sa urontang duwa. Napasala. Diretso na. Diretso na. Matubang, adi. Matubang. Iyo tabi. Matubig pala. Sinasay mo. Okay. Good morning. Good morning. Alright. Salamaton. Alright. Sige, thank you, Migo. Good morning. Laling muna ini, Laling muna. Panigda si Sarah. Panigda mo siya. May pabasa ko sa iya. Siya, mara siya, digde. Dumili ka. Dumili ka, tabi siya. Tamat na. Si Sarah, gano'n ang ngirero ni Sarah, gano'n pa nagkape. Gali, gali. Sad si Sarah ko niya na agad eh. Natasad din ni daw. Ari? Gano'n gali. Natagari sad ka ngon yan. Dito ka sa likod ko. Dito ka sa likod. Wag ka na, okay na, dito ka. Dito ka sa likod. May papapasa, o, mo, ano po. Dito ka sa likod ko, dito ka. See? Basahan mo na. Basahan mo. Sorry na po. Magsorry ka, digdi. Anong sabihin mo? Pasensya na po. Nata. Dako lang sugo. Napagal po ko sa apo. Sarawayo na babayin. Kaya daw ako, may pauli ng Adam. 9 o'clock. I-ready mo so, kwanta mga papers. 9 o'clock kita. Mamaya, wala si Kuya Boy. Basta, huwag kang mag-alala. Ayo, okay, mag-ready ka. 9 o'clock ha? Okay. Nasingil si Sarah kang paradangog tanim. Bago nasingil kang paradangog ta si Sarah. At igwa naman siya, kinabibilog na fans club. Bago Sarah, nasingil ka. At ako di ako masingil. Ta nasabutan kong nata, Jerome. Busy ka sa hapon kami eh. Whole day kami kisara mo sa mo digdi. Si Sarah, nasingil kang listener. Bata, dahil pag nga siya nagsukray, okay na itong book. Pwede na pag-aruga ka yan. Okay na itong nakabugko sana. Bakit, Jerome? Mas magayon ito, di ba? Dahil na, pwede na pag-aruga ka yan. Okay ito. Bueno, sandali lang. Shara, bumalik ka tabi digdi. Madali lang, Joshua, di ka magiro dyan. Bumalik ka digdi tabi, Shara. Bumalik ka. Nga ni igwa lamang ikaki
may tabang sa kuya. Apudan mo ini ta for interview ini ngunyan. Magayon ang ururong takang natong adi. Ngunyan pag iristoryahan ta kung paano ang mga sweetener posibleng maglangkaw ang presyo. Ang mga pigaapod na mga alcohol, sweetened beverages. Malangkaw papatawan kidagdag na buwis para mga tugang maiwasan ang pagtaba. Joshua mo na Angel lima kilo kamo mapudan tago. So mga sweetened beverages, mga iinomon, pigaplanuhan ngo niya na patawan kidagdag para i-amend mga tugang ang RA 10963 o Tax Reform Acceleration Inclusion of Train Law para mabawasan ang obesity sa satuyang nasyon. Mababawasan ang paggabat asin pagtaba nin tawo. Chabi-chabi sa kuya, okay na yan, Jero. Are. Ang mga chabi-chabi sa kuya, napasensyahan ko yan, medyo okay an sa ko. Tama? Ang chabi, medyo okay an sa kuya. Pero kung ganito, nasubrahan na hello? Hello, Migo? Manong Reg? Ang sa imong cellphone nata yan. Ang i-research sa kung nata may natong na bagatol, buda bako, iyo man ang gadadi. I-research tada, putong kagawad Pilipina pa, nata may natong na magatol, buda bako. Actually, yan man ang hapot ko. Maski sa tao, igamang kimagatol, buda bako. Nag-aburido sa tanong, kaya nagkatol. Ipagbo naman ako ni Sarah niya na aga. Nag-aburido da so nagtanom, kaya guminatol, nailing muna yan. Oh. Pagbako, may pagmamahal. Wow, pagbako da may pagmamahal. Apunan mo ang ngaranaan. Depende da tabi sa nagtanom kung magatol. Ipagbo naman ako ni Sarang niyan, maski dahil pa nagkarigos na ini. Apotong daw kan mga tugang si Congresswoman Crisy Lagman. Ang argumento digdi, nata mga tugang takaipuhan mong pamahalon yan para makontrol ang obesity. Tego ki Sinda, Congresswoman Crisy Lagman, Congresswoman Kaka Bag-aw, tama ba? Tapos si Congresswoman Laila de Lima. Opo. Congresswoman Laila de Lima, mga tugang, iyan ang saro sa mga ikwanta. Kaya po ta. Baka baka may dagdag pang, baka may latest pa duman sa Kongreso, baka may mga latest pa. Okay. Tapos may mga latest tabi duman mga tugang sa Kongreso kang Pilipinas. Sandali lang, tayo lang muna ako dito na commercial ngo na tabi. Ay lang ko muna lagod si Joshua, Ilog kita muna si Joshua, maaraman tang istorya kan mga bagay. Joshua, good morning Joshua. Kami Joshua, naputol na? Always number one, always at your service. Naputol na? Wala na. O, commercial muna tabi. Ito mo na commercial tabi ko na, madali lang. Alright, magbabalik po kami sandali lang. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Serbisyong totoo, produktong garantisado, madaling kaulay at sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Ang balik po kita sa programa, nakontak mi na si Congresswoman Crisel Lagman Loistro. Pero may mga nagluluwas kayang istorya ka nung minaging alaw. Ihapot ko na lagod sa iya ini. May nagluluwas kaya ka nung minaging alaw regarding dyan sa mga, sa mga controversial na, ining mga COVID court. May mga COVID court na nagluluwasan tungkol ta nang nakapatungkol kay Senador Risa Ontiveros. Mas maray nang iklaro ta ini kay Congresswoman Crisel Lagman. Siya po nagkakaisi, may kinaraman sa istorya kayan. Kaya inapudan mi po siya para maklarify ta pang isyong ini. Congresswoman, maray na aga po. Good morning ka sa imo, VP Henry, sa kapos na nag-anduig sa satuyang programa sa DCGB. Maray na pagkaaldaw po. Opo, salamaton po Congresswoman. May na-receive man agad kaming istorya regarding dyan sa mga, mga aligado na problema nin mga covered courts, tabi. Ano po ang istorya sa likodan tabi kay ni Congresswoman? Mo, VP Henry, buon kang nagkaigwa baga kay dialogo between the barangay captains and the DPW. Medyo talaga aramta na baga ang kontrobersya kay ni. In fact, mismo pong si Regional Director hindi nag-isa tamang proseso. After that, kami ang mga supporters man syempre, kaya itong mga nagkataramaan. O saro na sa mga piguungkat ninda, as in nagluwas sa social media, so ang gani digdi sa covered court. Actually, bakos na siya covered court 1,600. Parang kulaon siyang gymnasium, pero arco, ang design. Diyan po sa Karangahan Boulevard, sa kataning po ka Legislative Building. Okay, halid ko na po yan na plano. In fact, last term ko as mayor, nakagibo na ka maki-development plan dyan. Saro talaga dyan ko tanay kakaagmi, would be a gari oro Astrodome. Kaya lang, ang kwarta baga, limitado. So nakulaon na siya na po na gari auditorium, para kabos na mga festivals dyan nagigibuhon. Nag-agi ini sa RDC endorsement. Sa RDC po may pondo ini na 50 million. Na 50 million ang sa iyang pondo. Ngunyan, di mo man ito pwedeng one-time big. Yes. Oo. Tinda mga 250
million, no? So, si Congressman Lagman, sabi niya, share taan sa mga iba. So, poon kan 2023, nagpondo na siya dyan ki 12 million. Opo. Para sa na po, duman sa site development and foundation and underground parking, bakilid sukat ang terrain dyan. So, instead na maggasto kita ki kwarta para sa dumping, binibo na sana, ay gibuhan ta ki pundasyon na may underground parking. Nakaipuhan man na maray talaga dahil takol na tawo talaga ang madyan. So, parking would be a necessity. Opo. So, the following year, 2024, ito nakaagang kipondo. May mga dakulon pang mas importante para kay Congressman Lagman. Kaya maski ako na suaki niya, sabi niya, halat-halat ko na. Tapusun tango na ining legislative building mo. Okay? Opo. And then, isunod ka na sa na iyan na covered court or gymnasium. Pang 2025, nakahurong ko si Senator Risa. Okay. 2024, kabigibo sa budget, nakahurong ko si Senator Risa. Sabi ko, Senator Risa, magayon ko tainin na pwede, matawan mo man na pondo, no? So, nag-include siya sa GAA 2025 ki 15 million 15, okay. para digdi sa projekta. Okay? So, ini pong GAA 2025, ngunyan pa man sana siya pigbid kang August and awarded September. Okay. Ang pipapaluwas din sa fake news, 3 years na ang nakatenga ghost project tapos na-invuelto pa si Senator Risa na ang pondo po na pondo 2025 Opo. 2020 Opo. Hello, Congresswoman. Medyo nagputol-putol po sa imong signal. Hello, Kong. Hello. Ayun, sandali. Hello, Kong. Hello. Naputol si Congresswoman. Madali lang ha. Naputol po sa iyang signal. Mga tugang, ganagdadalagan ganyan ni. Para hello, sandali lang. Opo. Hello, Kong. Medyo nagputol-putol po sa signal. Go ahead po. Yeah. Okay. Oo. So, parang nagluluwas po. Tinita, gari, tinamaan sinda naman sa mga anomalous projects, naghahanap naman sinda kan sa kuya man na mga proyekto. Dahil ka pong makukuha po na anomalous projects, lalo-lalo na kay Congressman Lagman. Istriktuhon po yan pag-abot sa mga proyekto. Okay? Tibaan po na hiling nindo, gari di naghihiro dahil kay ito taro pang project. Diyan manggiraray po sa karangahan. Opo. So, sa muya po na pipopropose na center. Okay, iba pa ini po convention center. Na big fake news na naman na TIESA funded daw to ng DOT, through DOT. Congressman po iyan. Part iyan kan sa iya po na mga initiative para sa DPWH. DPWH po ang nagpapatrabaho kaan. Iyan po, kaya nakatenga dyan mga kaya nakaaging 2025 budget, kinali po sa pondo ka iyan appropriations chairman Saldico po na vice chairman Jill Bongalon. O kaya po naiyan na pondo ngunyan. Kaya natingga. Oo. Tenga nga ni siya kasi nga inalisan nga ng pondo. So anyway, bago po ka magparaturubod sa mga siring kaya na mga taramon, nakugunin do sa other side man. And then you make a decision. Kaya sabi ko, minabuti ko na aram ko dakulong ka mong listeners. Gusto ko madahog man sa side ko at saka madipensaran ko man si Senator Risa. Kahirap man sa tao, nagtatabang nga ni sa tuya para matapos ang proyekto. Siya pang nadadamay na ghost project na ini. Kung ano pang maging status ka ng mga natingga na project tabi, mapapadagos mo yan na under your term tabi? Sa ngunyan po, ipapadagos sa mga importante. Okay? Araw kayo, taday ko man pa pwedeng maibalik gabos na pondo dahil nakulon man na mga bagong mga pangangaipo. Okay? So, sa mga importante na mga requests talaga, araw kang munisipyo kang malilipot. Yan. Okay? Tapos mga evacuation centers. So mga importante talaga, water system kan Santo Domingo. Yan po ang iinuton ko. Actually, yan po na convention center. Kumataumasan na po ako dyan less than 100 million. Dahil man po na mapapadumanan because that project
is worth more than 100 million. Ayun. Okay? Oh. So ang ginibo ko po, gabos na tatapuson. So museum, Ay, tapuson ta. Iyan mo na covered court na iyan na 50 million bagayan. Naka-release na kita ki 12 plus 15. So subalansi, ito ang kinaag ko ngayon na 2020 na 6 GAA para tapos-tapos kita. Iya, opo. Oo. So in other words, sabi kong mas gusto mong i-prioritize ining mas madaling mapakinabangan kan tao, ano? Tapos-tapos ang implementasyon. Yes. So pero sa pinakiaramaan na ninda yung budget oo, ngunyan lugod kakahabol ta, no? Oo. Pero gabos pa na problema, may solusyon. Iyo. Pero naman tabi, kung sa mga covered courts na ito, gabos ito completed tabi, ano? Napiga-aliga. Gabos man po, napinto po. Apa. Hindi pa bigas of course. So, they man po iyan na saruan sa na po ano year program. Ini pong Dorodakula na 50 million. Long releases po iyan. Kaya they makakayanan na one time sa nata. Ang alokasyon po kan distrito, dahulo na nangangaipo. Kaya kaituhan, itaota naman sa mga priorities. Iyo man ang ano, habol-habol congresswoman, ano? Yes. Nguya ko nahihiling po ang total picture. Kaya si Papa man nahihiling ko man na, maski nga nagsara dayo to ng mga project, basta matawan niya ki-development, ang halos kabus na mga urgently nangangaipo ki-tutok. Kesa po sa mga darakulaon na projects, ipipira-pirahin man sa naang makikinabang. Opo. Okay. Congresswoman, salamaton po sa clarification kang isyong yan, Okay. Kansanong Aldo, kaya may na-receive akong press release. Buda, may naling ako sa national TV na buda, sukariba mong duwang congresswoman, kasabay si Congresswoman Leila de Lima, nag-file ki bill na may kato yan amend so 10963 Tax Reform Acceleration Inclusion o Train Law. May katuyuhan na itong sa mga sweetened beverages makontrol ang pagkonsumo, as in mabawasan ang pagtaba. Ano pang correlation tabi sa isyong ina? Go ahead, tabi. Okay. Health perspective po ini. Health perspective po ini, VP Henry. Para po ang behavior, which is consumption or nutrition. Kaya pohan, magkaigwa kita ki-deterrent. No? Ano ibig sabihin, kung masal lang ka na ang presyo kang soft drinks, tibaad, mas tiit na ang mabakal. Kaya taman po na ang soft drinks, tiiman po na nagigibong maray sa klahawak ta. Okay? Empty calories, sugar, so may mga diabetes, mas lalong lumalala ang mga juvenile onset, kan diabetes, hypertension, heart disease, kapos nahihiling ta po iyan, and ang pinaka-culprit po kaiyan, sweetened beverages. Iyo mananggad. Iyo mananggad. Okay? So, kaya pinuuna na siya kang train law, nagkaag na po ki 6%. 6%. Pero yun na 6% po, one time, big time. Ano ibig sabihin, for the rest of the, habang yaon ng train law, 6% lang ang i-impose na tax. Okay? So, hindi po kinonsider yung annual na pagtaas din ng presyo ng lahat ng bilihin at incremental increase din sa mga sahod. Diba? Kaya, in the long run, nawawara na so value can tax. Ano ba sabihin, hindi na siya impede sa imong decision to purchase something kasi halos lahat naman ng bilihin tumaas na yung presyo. Iyo po. Okay? So, according to the WHO, VP Henry, ang pinakamagayon data, naghibo sila ki-study talaga, is to increase it by 20%. Okay. Ang ibig sabihin, madagdag ki 20 pesos ang kada litro ng soft drinks. Okay. Aside from that, so mga high in fructose talaga, high in fructose, so nagagamit ki fructose, pakusan na 20% ang idadagdag. Okay? So lingaw ko po so nasa bill pero mas halangkaw po siya. Anong intention kaini? Ito pong intention kaini, syempre pag mas mahal, tibaan, magduwa-duwa na ang mga taong magbakal. Okay. Di makakatipid kita sa mga
pagpabulong. Diba? Makakatipid manggirari sa gobyerno. At the same time, supondo na makukuata. Kasi alam mo, VP Henry, Apa. ang laki ng impact ng taxes ha. Ito na lang yung sa train law. 6% lang. Imagine mo, so train law was passed in 2017. In 2018, ang collection para sa sweetened beverages, umabot ng 35.5 billion. Talaga? 35.5 billion in taxes. Opo. 50% of that was retained by national government and 50% was given to PhilHealth and DOH. 40% of the 50% sa PhilHealth para sa mga pag-augment kay mga services kang PhilHealth and 10% naman sa mga MAIP kang DOH enhancement kang mga facilities. Ngunyan. Pigpaplano ta po with this amendment is tataasan natin ang tax, pero ang makikinabang nito are the following. Ganun pa rin, 50% would be DOH and PhilHealth, but the 50% will be coursed through the ILG para sa mga LGUs. Yun. Kasi yung Bagay LGU yun. naman talaga, ang merong mga programa para sa nutrition. Katulad ng tabako, number 1 kita giraray po sa nutrition. So kami talaga po ang nag-i-invest sa mga programa sa nutrition, not DOH, not PhilHealth. So with this measure, magkakaigwa kita additional funding to focus on nutrition programs. Ibabalik sa local government units po, Congresswoman, ano? Yes, Nakamo ang tabako baga, award di permi ini pagabot sa nutrition program. Ang Sambuya po na focal person sa nutrition is number 1 sa Region 5 and contender para sa national award. Opo, oo. So, meaning po, kung iyan mabawasan nga, for example, in obesity, ang obesity baga tabi, Congresswoman, konektado sa diabetes, buda, cardiovascular disease, di ba? Yes. Oo. So, maiwasan ang helang kan sa tuyang mga kababayan. Yes. So, ang nagkakaigwa negative na, at pag sinabi mong buwis, laging negative. Yeah. Okay? Pero, ang health dapat kasi po is an investment. Okay? So, kay Puhan, isipon ta ini na measure as a health measure. Pero, at this time, nahababaon ang pagtubod sa gobyerno. Yan. Taxes na naman na kukolektahon kang gobyerno. Diba, at mapadumana naman yan sa bulsa ka mga. Okay? So, iyan ang pag-iisip. Kaya sana naman, wag nating katayin itong measure na to. Dahil sa mga nangyayari ngunyan. Dahil, more than a tax measure, it is really a health measure. Yeah. Nagluwas tabi, Congresswoman, sa pagiging nurse mo, ano? Sa bill na ini. Ay, Ade. opo talaga. Oo, nagagamit ko talaga. And ang totoo, I practice what I preach. Hindi talaga po ako nagsusoft drinks. Po yan ka mga pag-ibig ako. Hindi po talaga ako nagsusoft drinks. And pag kang mayor po ako, bawal ang soft drinks sa sa mga pa-meeting. Tubig sana po. Kaya pala na-maintain mo kaya pala, Congresswoman, na-maintain mo sa lawas mo, ano? Ay, daingani, kay Puhan nga ni, mag-reduce naman. Pero sa hiling ko, iba naman sa pagkurang na ini, metabolism na ini. Okay. Kung may nahilig po ka mo nag-estimated gari income, I mean, although na-mention mo na kasubago, so per year baga na income na pwedeng ma-generate? Yes, oras may more pasapo than ini? 50 billion. 50 billion a year. Yes, yes. And even more kasi we have expanded it. Hindi na lang po kasama, sorry ha, para baka magalit kayo sa akin ang mga listeners. Hindi lang po kasama yung soft drinks at yung mga Zesto, mga C2, mga aroke na mga sweetened drinks. Pati po 3-in-1 coffee. Tapos basta VP Henry, alam mo na buksan mo ang pakete ng 3-in-1, kalahati po niyan asukal. Totoo man talaga. Okay? And dahil dyan po, biglang tumaas talaga yung mga incidents ng diabetes, lalong-lalo na po sa mga younger people. I see. Oo, di ba? Kaya tinan natin po, importante yun po that we really invest on our health. And kung kailangan po na gumawa ng paraan para mapigil niyo yung mag-consume nito. And by the way pala, I'll just let you know, excited ako about this. Totoo nga talaga nag-work siya as a deterrent. No? Yung sales ng sweetened beverages fell
fell by 8.7%. Oh, so may First year epekto of ha. implementation. May impact Pero ha. syempre, sabi ko nga ni sa Indo po, because of the inflation, hindi na naramdaman yung additional tax. After several years, bumabalik na naman sa dati yung Yeah. consumption, Correct, yung correct. patterns of consumption. Opo. Congresswoman, salamat na Marie Anles po na may Thank mensahe ka you. sa mga taga 3rd District Canalbay. First District, First District Canalbay. Mga taga First District, araw po nindo ang servisyo na pitao ni Congressman Edsel Lagman. Yan man po ang sakuyang ipapadagos. Kaya nag-uugma akong marhay dahil pigmamonitor ko man sa social media, ara mo itong fake news, Opo. ito sana po talaga ang nagtutupod. Dahil nahiling man in the first hand kung paano kita magpadara sa First District. So salamat po sa Indo, asin sa Indong suporta. Ang tiwala po nindo ang sakuya po ang inspirasyon para maghibo kitama. Thank you so much. Ingat po, Congresswoman. Salamat Good na Maray. morning. Good morning po. Thank you, mga tugang Congresswoman Cresel Lagman. Iba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. May kinaraman po dyan sa mga kahaputan niya itong ngayon na pagkaaga, 8:25 in the morning. Aramon tadawang istorya, kasabay po mga tugang si Joshua Bino. Hali po dyan sa luwas. Kanina pa to nakatambay, Peñaranda Park, pigrekomendar na buksan na giraray sa publiko. Ay wow, aramon tadaw pambasihan kayo ni kasabay si Joshua Bino. 8:27. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Joshua, good morning Joshua. Yes, good morning. Good morning sa mga parantabay. Tama ka dyan. Pinag-recommendar na kansarong board member sa Sanggunian Panlalawigan kan Albay na sa giraray ng buksan para sa publiko ining Peñaranda Park dito sa Legazpi City matapos nga nilang isarado na parke. Matapos ang nangyaring insidente ng pagkagaba kan retractable roofing kan Agosto 30, 2025, sagkod nun yan, sarado ini para gamiton kan na publiko. Sa pinagtutukan na regular session kan na Sanggunian na Panlalawigan kan Albay, nagkaigwabi si Henry ng privilege speech si board member Wilfredo Das Marmilla. As in, nakapalaman sa iyang speech na dapat maghururon ang provincial government of Albay, ang DPWH, as in ang contractor kan Peñaranda Park, as in paghururonan ang posibilidad kung pwede nang buksan giraray para sa publiko ining Peñaranda Park. Sa pagtubod DP Henry ni Maronilla, kung ang problema itong nagaba na retractable roofing, as in sagkod mo niyan, sigahalat na magkaigwanin panibagong construction ni kumbaga bago at inabarig na konkretong bubungkan stage. Dapat so apektadong lugar sana ang saraduhan as in kordonan bako so mismong bilog na Peñaranda Park. So ibang parte kan parke na daiman ki problema tabi ni Henry dapat buksan para mapakinabangan kan publiko. Tasigon nga ni kay Maravilla, nagirami naman dito yan na celebration na Pasko. And dakol ang mga residente na nagapasyar, nagturtarambay dyan sa naunang bita ng parke. Sayang man, nasagkod sa ngunyan sabi dito Henry, abot na sana ang nagpaparataralubo dyan sa parking iyan. I see, okay. Kaya ang rekomendasyon na tinaglatag ni Maronilla sa Sanggunian Panlalawigan, magkaigwanin dialogue, contractor, DPWH, asin ang end user na provincial government, tangalin ng mapaghurunan ang sagiraray, pagbubukas kan Peñaranda Park para sa publiko, ang saraduhan sana sa apektadong lugar na igwanin nagaba na retractable roofing. Okay. Maski duman, ako sa iling ko, maski ito bukasan mo, dahil naman kibagagaba. At nagaba na. Ibig sabihin, maski ito buksan mo, dahil naman kimarampahog duman, dahil naman ki-structure. Dahil naman. Unless nahalion mo, di ba yan pa dyan sa mga metal trusses? Inali na. Dahil na inali na gabos? Siguro, dahil naman, gari may punto man si board member Maronilla na i-open ini sa publiko, tasaro ini sa area na pwedeng relaxation kang publiko,
Correct. Pero ang problema kaan, Joshua, taday pa turnover yan sa probinsya? Yan ang main concern. Day pa turnover Dahil pa, yan. Sabihon, bako pa yan nasa kamot kang probinsya. Aha. Di ta aram kung ano ang mga pwedeng mangyari dyan sa lugar na iyan. Talingon mo, may kuryente pati dyan sa palibot kaan. Aha. Diba? Ikadua, Kaya, may mga kwan dyan, may mga, ano yan, mga, ano yan, may playground baga dyan. Diba may playground dyan na, dito man aram, baka kung, naroon naman mo suripod magkapurotol sa spring, kang, ano ito? so, Sito, Oo, putol na sa, saka baga, hindi ko naayos itong niya, naayos itong niya, dahil, ay pa man. see? Dapat, dito pwedeng magamit, baka may maliskwidong aki dyan. Kaya baga... At ang pagpadakul aki-aki madali. Ang papagal. Aha. Ang pag-prepare ka rin madali. Sa pagpadakulan mapagal. Diba? Di baga? Oo. Siguro adalan yan kimaray. Ta syempre, kung bako pa iyan sa lado kan provincial government, sisiyan mananagot pag may problema dyan. Diba? Dito man aram. Pero may punto si Kagawad Board Member Maronilla na adalan na iyan. Pero pasigurohon lang, nasisaan mananagot in kaso kung may mangyari dyan. Tama kung paan sa kamot kang provincial government to Balbay. Tama? Correct. Sa iyan na privilege speech na yan dito sinigundahan na yan ni Board Member Harold Imperial. Oo. Na supportado ko ngayon ayan na speech ni Board Member Maronilla. Pero kaya, sa inyo ngayon i-address sa DPWH, sa contractor, o sa provincial government. Oo, kaysa no Sabi ni ka-address. Board Member Maronilla, ang punto ngayon, mag-ururon sa tulo kung ano ang magiging pasistema Bibi Henry and mapag-urunan sa posibilidad na mabuksan Giraray. Kasi siyempre, ang mga concerns ay mga kaipuan i-repair, kahalat pa so pagbugtak ni na bubong duman sa stage, tapos may pa na to turn over. So kaya kaipuan talaga may dialogue between provincial government, DPWH, so contractor can pass. Ako sa ko, dapat tapusin mo na yan. Ako na kung naputon mo, dapat tapusin mo na kayo dyan. Diba? Tangani na everything is in order, oras na i-turn over yan para sa mga kababayan ta. Public place kayo yan eh. Kung public place yan, number one dyan is the safety of the public, pagyaon dyan. Pati ang pag-walking dyan, nag-walking man ako one time dyan, okay man, kaya lang baka, dito aram may whatever, mas maray na, pag-adalang kimaray, sisend man din yung bag in kaso may problema. Opo. Diba? Okay? Sige. Okay. So yan, sabi, BP, na dagdag niya itong istorya sa pagtutok na to kan sursimanang regular ng sesyon kung Sangguniang Panlalawigan, Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Iganda ng umaga, pagkasama si Henry Masada. Oras Pilipinas, 8:33, mga tugang sa tuyang programa, inipang hapot sa DCGB. Nagdadangog ka mo. Standby Angel, magbabalik kami. Magalipas lang kan mga patalastas. Always at your service. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Dimples Romana po. Tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa, Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partner doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Natuwa ka ba sa serbisyo ng Generica Drugstore Pharmacist? Ikwento and inominate mo siya as best supporting katuwang
para sa tsansang manalo ng cash prizes. Follow us on Facebook for more details. See posters and print ads for details. Deadline of entries is until November 25, 2025. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Noong speed shop, siguradong panalo ka dito. Noong speed shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa, sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambatuko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfe-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta
at Tamanunta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa Tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, kapalibutan ta at Tamanunta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tuhod, siko, baywa, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritis yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga.
Sige, balik kita sa programa 16 bago po magabot ang alas 9 ng aga. Nagapod si Attorney Francine Arroyo ang gadanpalan pinsan niya, no, sa pagka-announce ko kasi bago. Pinsan niya palan si Dr. Francis Marvic Kiko Arroyo. Ayan. Paguna ko tugang pinsan niya pala eh. Sige tabi, Attorney Francine, pinsan ni Attorney Francine Arroyo. Sige tabi. Condolence na lang nasa Naga iningon yan. Okay, sige po. Hindi pala ito kapatid niya, pinsan. Tabi, si Dr. Francis Marvic Arroyo, MD, Doctor of Medicine. Okay, sige, condolence po sa pamilya Arroyo. Buda sa mga relatives tabi dyan sa Daraga. Si Lola kay ni listener ko ito kan mga nakagingal daw dyan sa sa Daraga Albay. Okay, condolence po sa pamilya Arroyo, mga kwanta ini, mga estudyante dati sa Bicol University. Para mo tadaw ang dagdag na report, hali po dyan sa lawas kay iba mga tugang ang Mega Force Patrol report kasabay si Hapot, Angel Mustasa, Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Lokal na gobyerno kang Legazpi, padagos ang preparasyon para sa unsing aldaw na aktibidad sa Legazpi Port District Fiesta Celebration. Angel, good morning Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa kayang mga paraan tabay sa mga dugang tapang bareta. Padagos pangunyan ang preparasyon sa lokal na gobyerno ng Legazpi katuwang ang St. Rafael de Archangel Parish para sa onsing aldaw na mga aktibidad para sa kapiestahan sa Legazpi Port District in honor iyan VP ni St. Rafael de Archangel. Iniantayag sa DCGB News ni Konsehal Joseph Philip Lee bilang chairman kan Legazpi Port District Fiesta Celebration. Sigon kay Konsehal Lee, plansyado na ang mga aktibidad po sa Oktubre 15 sa Oktubre 25 kung sa intalaklan sa mga aktibidad na ini sa simbahan, may mga misa, novenario, prosesyon, may trade fair, may senior citizen night, ang pigahalat gitihan na ika-67 taon kan DCGB anibersaryo kung sa ina kung sa katalaan man na magkaigwan ng Earth Forum asinan ikalimang Bicol Agri-Aqua Fair na mapunan sa Oktubre 20. Wow. May mangyayari saan niya na gigibuhon na Bicol Agri-Aqua Fair na iyan gigibuhon? Ang nahiling ko DVP sa ipigpaluwas na schedule kan LD Legazpi dyan iyan sa Ayala Mall Legazpi. Kaysa na nag-organize kaya na Agri-Aqua na iyan, ibo na iyan na Bicol Earth Forum. Ang nag-organize na VP Henry, ang lalaking hindi inuumaga. Kaibahan ang multi-awarded na kapitan. Kan Barangay Dapdap. Kan Barangay Dapdap. Bala ka. Nararamdaman supervision na maikos na presidente kan PBBN DCGP si Ma'am Brenda Bayona Locsin. Yan. Okay. Nakabugtak pala niyan bilang saro sa mga activity kan fiesta sa Legazpi. Oo. Saro inibigay sa mga bakulang aktibidad. Ang last di ka yan, 23, di ba? Apo. Ang 24 is the 67th founding anniversary kang DCGB. Of course. 67 founding anniversary kang DCGB. Kaya huwag makita na ikaw kitang arog ka na event para sa tuya ng mga kababayan. Di ba? Oo. And second, VP kay Konsehali, bakulang ini bastang kaibahan niya sa event. Pero ini sa mga highlight, bakulang aktibidad niya. Digdi niya sa gigibuhon na Legazpi Port District Fiesta. Kung sa VP Henry kasabi ka iyan, may mangyayaring drama, bugle and flare competition sa elementary and secondary. Gigibuhon dyan sa Landco Business Park. May maritime procession, may fiesta parada VP Henry sa Oktubre 23 kung dyan sa Lacandula Drive sa Gugong Legazpi City. Pasisiring manigdi sa may Quezon Avenue. Dangugun sa VP ang kaptang sign na pagsipaghuron ko kay Konsehal Joseph Philip Lee ang chairman sa Legazpi Port District Fiesta Celebration. Okay. Ngunyan kasi ayos na po sa budget na almost na-approve na po lubos. Pero as of now po, kulita po kung pira po sa total na budget. Kasi ano na lang po, invitation mo po sa publiko na magsabay, magpartisipa sa mga activities na po. Siguro po invitation na po sa publiko sa mabot po October 15 to 25. Imbitaran po kita na magpartisipa hindi po sa Legazpi City Port District Fiesta para po sa tuya ini mga taga Legazpi. So, huwag mo po yung
piligan na ini. Sana po suportahan na ini, medyo rumot. So, yan, VP yan po, VP Henry. Ang invitation man ni Consihal Joseph Philip Sa makaraon kung imbitasyon siya sa mall o sa Karihan sa Ang makaraon. sa DCGP. Ha? Sa DCGP. Sa DCGP. Okay, bala ka. Oh, sige. So, para lang ito, VP, sa mga taga-DCGP. Sa mga taga-DCGP lang. Di ba? Okay. Nag-isip ko pa, VP, ang buhay ko sa 23, may maritime, Oo. may... Iba ka? 23. Apo. 20. Oh, yeah. Saro na Bispera. yan, VP, sa Bispera. mga, nakasanayin ko na magsabay dyan sa maritime profession. Oh, yung mananggad, garikwan mo, panata mo na yan eh. Yes, JP. Pero di, magkibang Kasabi ko yan, nagko-cover VP. ka, ikananggad sa na nagko-cover ka yan. Di ba? Abo mo, VP, na iba ko si Joshua, mag-inom sa kanso, bulong niya. May lula bagay ito. Okay. Oh, sige. So, yan, VP, abangan tayo yan sa mas na semana po sa October 15. Okay. Yan ang mga dugang tapapong bareta, Angel Mostaza, DCHB. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Basta Morning, Henry M. Alright, sige po. Mga tugang 9 minutes bago po magabot ang alas 9 nin aga. Okay, kasubago, may nareceive kitang mga reactions. May kinaraman po sa sistema kang bulos kan trafiko digdi sa Legazpi. Ako tabi, i-reserve ko na muna ining mga kwanindo, mga reactions nindo buda sa iba. Kasubago, nagluwas sa pagkaaga. Mga tugang, nakadakol kang concern kita sa pagkakabuhol-buhol kan traffic sa syudad. Ipapahanap ko na po si Councilor Lahara, no? Si Councilor Lahara, ipapahanap ko na gusto ta siyang makahuron, interviewon ta, kung ano ta reactions, may kinaraman po sa concerns na yan. Si Councilor Lahara, iyo po mga tugang ang Chairman Committee on Public Utilities. Gusto sabihin, siya po ang appropriate person na dapat makahuron ta. Siya po ang tao na dapat magpaliwanag kung ano ang direksyon kan sa tuyang syudad. May kinaraman po sa concerns niya to sa traffic sa Legazpi. Imagine na maski alas 2 ang hapon, ang 2 o'clock, paminsan naghahala ko sa harong na alas 2 ang hapon, nakaabot ako sa DCGB mga 30 minutes from Albay District to Imperial Court. No? Buda, may mga areas dyan, ining Washington Drive, going to ining UST, kanto kang UST, naiko po, grabe ang auto. Dakulo na kayang mga intersections dyan, paano hindi bagang haling Tahoe Road, pag-lagpas mo sa may Casablanca Suites, igwadyang ki road na pasiring sa SM, sarabatan man ang auto dyan, very close ang road na palaog sa Teachers Village, phase 1. Then going to UST Hospital, left and right, going to airport. Diyan po ang kadaklan mga tugang sa dakol na mga auto. So ako sa iling ko, dapat ang na-assign dyan na na-assign po dyan na mga traffic aids, no? Igwaki mga over-over, may connection, ngani na synchronize ang pag-stop and go kan mga auto. Pati itong palaog duman sa may parte kang Legazpi, Old Legazpi Airport. Sarap ito sa concern. Tayaon po dyan ang mga regional office ang DPWH na nagluwas kadaklan may mga behikulo, 2 district offices baga pa niyaon dyan sa lugar na yan. Kaya, mariparo mo na talaga dapat i-manage ta ng maray ang traffic. Dyan sa may inibagang kwan, ining kanto kang Bitano, going to LCWD, pasiring sa Lanco to Yasiano, yan, inakantong yan, saro po mga tugang sargabi ang concerns nan. Buda ining sa may Villamor Subdivision, sa kanto, no, may mga time lang na medyo piot ang traffic, pero dapat siguro pag may pag may mga auto dyan, I mean kung dakol ang mga auto dyan, dapat gayod na dakol man po ang nagmamanehar kan traffic tabi sa satuya na palibot. Kaya aputunta mo na si Councilor Lahara, ipapahanap ko ini sa mga pag-iriba
Kakaurunon ta kung ano sa iyang nahiling na comprehensive plan. Ining palibot sa SM, tabi, ang sa kong, baka day man kitang expertise mga tugang sa traffic, pero sa hiling ko, dapat dyan, ang gigibuhon ta dyan, one way gabos, ikot-ikot system lang. Di ba? Ikot system sa palibot. Pareho po kang one way, nayaon dyan sa Ayala Malls. Dapat garo istriktong adalan dyan ang one way sa palibot kang LCC, pasiring po sa sa may Trilon, paikot sa Ayala Malls. Then iniman na sa may inibagang sa Lanco. Magayon ang flow kan traffic diyan, ta one way ang palibot. Pero pag nagluwas ka na dito sa main road, dumang ka magkaka-experience po ki surusuan kan mga auto. Sa kwan lang yan sa piga-apod na ano nga nang apod ka yan. Sa panahon tabi kang rush hour. Siring man itong luban mga, siguro, adalan kan mga otoridad kung anong oras ang rush hour, saka ma-field ng tao. Di ba? Kaya lang, kung dahil man kinagluluwas, dahil man kinag-aadal, dahil man kinagihiling kung anong gigibuhon dyan, dahil po kimangyari. Somebody, mga tugang, ang dapat na nasa luwas para, saro sa indo dyan, ang dapat na magluwas para hilingon iyan. Umaghanap ki mga consultant ang tatao dyan. Nakulong kitang mga matitibay digdi sa lado po kan traffic management, kaya lang baka dahil talang masyado na nagigibo. Igwa kita ki traffic council, tabi, kan syudad. Baka saro yan sa pwedeng ilingon. Uyang baga na sa ininghali kang ining gugon, ining park sa gugon, pag mag-ikot ka po dyan, mga tugang, going ka sa Caltex, Proxy Hotel, pasiring duman sa likod, iyan ang palibot kan Bicol Memorial Park, dapat gayod, mga tugang, adalan yan. May nagtawkan sa kopya na pwedeng iyang gibuhon na one way. Ikot lang, ikot. Kay puhan lang, mga tugang na magtagasuro sakripisyo. Di ba? Kay puhan lang na magtagasuro sakripisyo, tangani po na mapakarate ang bulos kan trafiko. Okay? Iyan ang sakot diyan na pwedeng gibuhon gayo. Dit lang na, kita baga, ang syudad na nag-asinso. Hello, good morning. Hello, good morning, VP. Opo. Na-observe ba ko dyan kasubanggi? Bakit ang pinaka-bottleneck dyan, o yung mga may release? Release kan? Release dyan sa may Bagong Bayan. Sa may DSRC? Dati? Correct. Sa may, okay. Anong, iyo, dyan, VP, may naglalaog. Iyo, ining hali sa Esteves, paano migo? Iyan, bako lang iyan, luwasan iyan kang hali sa Bicol University? Iyo, correct. So, haling iyang baryo, may agihan dyan, from BU, diyan nagluwas. Ako lang auto man dyan na nagluwas. Correct. Kaya dapat dyan, pero may nagbabantay akong nahiling dyan na pulis paminsan eh. Amo sa kuya ko tagan VP pero kay tingnan nila dyan, pag pattern lupon, no, left turn yan, dapat. No. Kasi pag nag-left turn, lalo na dyan, pag ting police, VP, aram dito sana nakakalaw kang auto na isususo yan. Iyo. Totoo. Panduwa, BP, motor. Tricycle. Iyo dyan ang bottleneck. Panduwa ang bottleneck ang BP. Uni, hindi ako terakwinas. Iyo. Kanto? Oo. O kaya yan baga, minabuktong din ng traffic. Iyan na doang area ngayon. Dapat yan ang pag-adalan nila kung paano. Kasi after magkakana Aquinas, pag dumiretso ka na, dahil naman. Yeah. Iyo. Totoo. Totally, wala na siyang traffic. Yeah. May oras man siya na dapat ilingon. Kung may iwasan niya na tayo na mag-turn left dyan, pag-ali ka dyan sa may Esteves, I think mababawasan ang WBP. Yeah. Okay. Okay, thank you. Good point, Pigo. Salamat on. Alright. Yan mo, those are suggestions na dapat manote kan sa tuyang mga otoridad. Sorry po, di ko maiwasan dahil mag-compare. Ako kaya, 10 to ako as field reporter. Namamonitor ko na trabaho ka ito ni dating Councilor Baldo, Nono Baldo. Dating Councilor Chito Baldo. Dating Councilor Noel Rosal. Minalawas yan para hilingon ninda ang problema sa traffic. Nailing ko nagta-traffican kan mga panahon. Hello? Hello? BP. Yeah, good morning, Tabi. Good morning. Kung namamalisyahan mo, Tabi, ang bulk kan traffic situation sa Legazpi, Opo. itong portions kan road na may hararaniho na junctions,
Iyo, totoo, Migo. Di ba? Totoo. Tama ka dyan. Kasi nagtutukod. Iya, totoo. Maski ano tabing volume manikad mo dyan kan PSO or police, Iyo. pero ang volume kan auto iyo manggiraray, Oo. magtutukod ta araranihon an Iyo. junctions. Dapat very may synchronization ang pag-stop and go, di ba? Iyo. Ang suggestion ko tabi dyan, dapat ang pag-adal gibuhan ki time and motion study. Eksakto. Iyan tabi ang kaipuhan dyan. Taday pwede dyan so mga huna lang o mata-mata. Dapat tabi scientific an approach. Opo. Kasi kung mahiling mo ito pagampig sabi ka sa bago, so release dyan sa Washington Drive, sa Barangay 8. So, may haling Esteves, Paluwas. Tama ito. Palao. May hali sa Esteves, may hali sa Barangay 16. Pero, before that, may junction naman. So, sa may tulay. Yeah. Pero, ikaw pang junction sa Tuo, pasiring sa Mulave. Pirang metro lang kabi ang distansya kayan. Opo. Ngunyan, paglagpas mo naman sa release, may junction naman pasiring duman sa Wala, sa may in-between duwang gas stations. Then after that, may junction naman sa Aquinas Hospital. Iyon. Iyan tabi ang grabing traffic yan, kahararaniho ng junctions. The same tabi kang pasiring sa Legazpi. Diba? Yeah. Sa Albay, pira ang junction dyan hararaniho na busy. Dakulong pa rin. Pag hali mo digdi sa may Amek, so hali sa Pinarik, Going to naruluwasan Pinarik. ka na auto, BIA. ma-merge Yeah, sa kasi main highway. May BPI. Pag before BPI, may mga nagreliko pasiring sa Aleco. Yeah. Benson. Pag abot mo sa BPI, may nag-turn right, may minaluwas halik duman sa right, pasiring sa main. Then may mariliko naman pawala. Iyan tabi ang problema dyan. Warang time and motion study. Yeah. Kasi kung may scientific na study yan, mahiling nila kung paano nila gigibuhon. Arin ang pwede gibuhon na one way. Arin ang pwedeng gibuhon na ikot lang ang auto nga ning day magsarabatan. Iyo po. Iyo tabi ang nahiling ko dyan. Mas okay. magayon kung may time and motion study. Yeah, okay. Salamat, Migo. Iman lang Salamat, tabi. ha. Thank you. Salamat. Alright, thank you so much for the reactions. Sige, tapag kita nag-attender, gusto ko mag-attender sa Legazpi City, ano yan, Traffic Consultative Council. Ma-attender po kita para may paabot ang concerns po nindo. Ako sa iling ko talaga, igwa yan dapat. Panahon na i-revisit ang traffic ordinance kan syudad. Dapat na ang satuyang konsyal, mga tugang na assign dyan, nagluluwas. Ilingon tabi ang sitwasyon, kan traffic, satuyang palibot. And i-feel kung ano ang sitwasyon para makaisip ki solusyon. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Live Raid. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times!